Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Cornelio. Walang eksaktong taon. Irisan, Benguet. Matagal nang nakahiligan ni Cornelio ang lumabas ng Maynila para lamang pumunta sa mga mabubundok na lugar. Kaya niya ginagawa ito ay para makatakas sa realidad ng kanyang buhay. Hindi biro ang paninirahan sa syudad pinuno. Kung hindi ka kikilos, hindi ka kikita. Alam na alam yan ng mga taga Maynila. Marami na rin siyang sakripisyong ginawa para makarating sa kung saan man siya naroroon. Dagdag pa niya na, kapag panahon ng trabaho, pakiramdam niya na bubuhay lang siya para rito. Madalang lang din siyang magkaroon ng bakasyon, kaya sa oras na mahaba-haba ang bakasyon nila, sinusulit na niya. Wala siyang pakialam sa perang kanyang wawaldasin. Ang mahalaga na bubuhay siya ng masaya sa kanyang kagustuhan. Matandang binata kung maituturing itong si Cornelio. Edad 38 anyos, pero wala pa rin siyang asawa. May mga naging kasintahan naman siya, pero yung pag-aasawa ramdam niya talagang hindi para sa kanya. Dahil dito, pinili na lamang niyang tahakin ang buhay na kanyang nais. At para maging masaya ang pagpunta niya sa mga kabundukan na gusto niyang akyatin, palagi niyang sinasama ang kanyang mga kaibigan. Hatian ang kanilang pondo para rito, nang sa gayoy hindi ito maging mabigat. Hindi naman ito mahirap para sa mga kaibigan niya, lalo pat maging ang mga ito man gusto ng ganoong mapagkakaabalahan. Ito rin ang naging rason kung bakit nagtagal ang kanilang pagsasama. Bukod kasi sa iisa lang sila ng mga iniisip, pare-pareho rin ang kanilang hilig sa buhay. Ayon pa sa kanya, sa bawat pag-akyat nila ng bundok at pagpunta sa mga lugar na hindi sila pamilyar, nagdudulot ito ng matinding kasiyahan sa kanilang mga buhay. Maraming magagandang alaala silang nabubuo, kaya naman minsan hindi na sumagi sa mga isipan nila ang panganib na maidudulot nito. Pagtungtong ng taong nasa bandang 1976 at 1978, nagkayayaan silang magkaibigan ng pumunta ng Irisan. Malayo ito sa Maynila, kaya nagtabi talaga sila ng pera para sa bakasyon nilang yon. 6 na buwan din silang nag-ipon, kaya ilang araw bago sumapit ang bakasyon, naging abala na sila sa pamimili ng kanilang mga kinakailangan. Bale ang naging kasama niya noon, si Robert na kababata niya, kasama ang kasintahan nito, si Mauricio at Ana na kanyang katrabaho at yung 2 pinsan niya na si Saddam at Magna. Kahit 7 lang sila noong nagplano, hindi man lang sila nag-alala sa pupuntahan nila. Inakala kasi nila noon na maunlad na ang pupuntahan nilang lugar, kaya hindi na sila gaano pang nag-alala. Nasa plano rin nila na 3 araw na matutulog sa bundok na kanilang pupuntahan bago bumaba ng syudad. Magtatagal sila sa mismong syudad ng 4 na araw at 4 na gabi bago bumalik sa Kamaynilaan. Maayos naman ang plano nila kung tutuusin. Ang kaso lang salat sila sa kaalaman pagdating sa lugar na kanilang pupuntahan. Hindi nagtagal, pagsapit ng araw na kanilang hinihintay, maaga pa silang lumuwas. Sa biyahe napakasaya na ng grupo nila. Animoy isang ligtas na bakasyunan ang kanilang pupuntahan. Kinabukasan, nang marating na nila ang syudad, nagpahinga na muna sila rito bago sila dumiretso sa pupuntahan nila. Halos inabot na rin sila ng gabi bago nila marating ang bahay ng kausap noon ni Cornelio sa Maynila. Pagdating naman nila rito, bumungad sa kanila ang isang simpleng tahanan. Wala roong kuryente, tapos medyo may kalayuan ito sa baryo. Kasama rin ng lalaking nakausap niya sa Maynila ay ang mga magulang nitong napakatatanda na. Yung 2 matandang yon, hindi na nakakakita, kaya imbis na ipakilala ito sa kanya, minabuti na lamang ng lalaki na itago ito sa kanila. Nang mapansin naman niya ang ginawa nito,
minabuti naman niyang wag na itong ipagtanong pa. Sa kanilang pag-uusap, dito nabanggit ng nag-imbita sa kanila ang direksyon patungong bundok. Nga pala Pinuno, Orlando ang pangalan nito at itong si Orlando, tubo talaga sa lugar na yon. Bukod sa marami itong alam ukol sa kanilang pupuntahan, pansin din niyang katiwa-tiwala ang bawat salita na lumalabas sa bibig nito. Ilang minuto pa ang lumipas nang mabanggit na ni Orlando ang tungkol dito. Seryoso naman siyang nagtanong ukol sa mga hayop na pwede nilang makaharap doon. Dahil sa sinabi niya, ngumiti lang naman yung lalaki habang sumasagot sa kanya ng, "Ahas at mga lintalang naman ang problema roon. Pero huwag kayong mag-alala. Maraming mga magsasaka doon kapag umaga. Tsaka, sasamahan ko naman kayo patungo sa inyong pupwestuhan. Bale, uuwi lang ako rito sa bahay pagsapit na ng gabi." "Ah, ganun ba? Kung ganun pala, wala na tayong dapat pag-usapan. Nga pala Orlando, pagkababa na namin kita babayaran ha. Pinag-iisipan ko kasi kung magkanong iaabot ko sa iyo eh." Nang marinig naman ito ni Orlando, ngumiti lang naman yun sa kanya. Pagkatapos inabisuhan na sila nitong magpahinga. Tumugon naman ang grupo nila, lalo pat kanina pa sila dinadalaw ng antok. Pagsapit ng sumunod na araw, hindi pa man tumitilaok ang manok, nagkakape na ang grupo. Bagaman nagkakatuwaan, iniwasan nilang mag-ingay ng husto. Lalo pat nagpapahinga pa ang mga magulang nung sasama sa kanila. Makalipas pa ang ilang minuto, nang mapansin nilang medyo maliwanag na sa labas, dito na sila nagdesisyong lumakad. Bit-bit ang kanilang mga gamit, masaya nilang tinahak ang daan patungo sa bundok na unang beses lang nilang makita. Ultimo pangalan nito, hindi nila naitanong kay Orlando dahil sa sobrang pagkaaliw sa mga bagay at mga halamang kanilang nakikita. 3 oras pa ang lumipas nang marating nila ang rurok nito. Doon nila nakita ang napakagandang tanawin. Ligtas din ang lugar kung saan sila nagtayo ng mga kubong nabili nila sa bayan. Kaya naman ang magawa na nila ito, masaya na nilang pinagmasdan ang kagandahan ng tanawin sa itaas ng bundok. Siya nga pala Pinuno, hindi yun ang pinakarurok ng bundok. Nasa ibaba lang kasi sila nito, gawa ng walang mapwestuhan sa itaas. Yung parting yun kasi, may maliit na patag na pwedeng paglagakan ng mga gamit nila. Hindi rin doon kalakasan ng hangin, kaya perpektong pwesto talaga ito para sa katulad nilang magpapalipas lang ng gabi. Matapos naman silang matulungan ni Orlando sa lahat-lahat ng kailangan nila, nakailang beses pa itong umikot sa bundok para lamang masigurong wala roong nakaambang panganib. Di nagtagal, nang masiguro na niya ito, bumalik ito sa kinaroroonan nila Cornelio upang ilahad ang mabuting balita. Nang marinig naman nila ang tungkol dito, doon na sila nagsimulang magluto ng kanilang dala. Naglagay na rin sila ng mga lente sa unahang bahagi nito nang sa gayoy pagsapit ng gabi, meron na roong liwanag. Maya-maya pa, pagkakain naman nila, tumungo sila sa kabilang parte nito para maligo sa sapa. Ayon sa kanya, nagsimula ito noong nakakita siya ng maraming kabug at uwak na nakasabit sa isang patay na puno sa tuktok ng bundok. Kung titingnan, nakakalain mong pangkaraniwan na bagay lang ito, pero ramdam niyang meron doong kakaiba sa mga hayop na kanyang nakita. Ang mas nakakagulat pa ay nung may masipat siyang kambing sa lugar. Hindi ito nakita ng mga kaibigan niya dahil nung ituro niya ito, bigla itong lumundag patungo sa makahoy na parte ng tuktok. Matapos nun, siya na ang naging sentro ng katatawanan sa kanilang magkakaibigan. "Maniwala nga kayo, hindi ako nagbibiro. Meron talagang kambing kanina. Ang tagal nyo kasing lumingon eh, kaya hindi nyo yun nakita." Pagpupumilit niya. "Tama na yan, Cornelio.
Huwag na tayong magtakutan at nasa bundok tayo. Tsaka kung kambing nga yun, ba't di natin hanapin? Masarap ang magiging hapunan natin kapag nagkataon. Sagot naman ni Saddam sa kanya. Nang marinig niya ang sinabi nito, sinubukan niyang puntahan ang lugar kung saan niya huling nakita ang kambing, pero wala na siya roong nasilayan pa. Dahil dito, bumalik na lang siya para samahan ang mga kaibigan niya na tumambay habang pinagmamasdan ang napakagandang tanawin. Ilang oras pa ang lumipas, sumapit na nga ang gabi. Di pa man gaanong dumidilim, napakalamig na sa lugar. Dahil dito, sa loob na sila ng kubo naghapunan. Inabot lang din ng ilang minuto ang kanilang pagtambay sa labas bago sila pumasok para magpahinga. Maya-maya pa, nang dapuan na ng antok ang lahat, nakatulog na sila. Habang humihilik noon ang kanyang mga kasama, siya naman mayat mayang bumabalikwas sa higaan niya. Kapag pinipikit niya kasi ang kanyang mga mata, dinadalaw siya ng takot na hindi niya mawari kung saan nagmumula. Hindi lang yon, may nararamdaman din siyang bulong sa kanyang isip na maging alerto sa lahat ng oras. Ngunit sa kabila nito, mas nanaig pa rin sa kanyang katawan ng matinding antok na dulot ng pagod. Maghahating gabi na siya nang muling magising dahil sa ungol ng kababata niyang nakahiga malapit sa kanya. Noong una, wala naman siyang nakitang kakaiba. Pero nung binuksan na niya ang lente, dito niya nakita ang kaibigan niya na nilalamo na pala ng isang dambuhalang linta. Yung lintang yun pinuno, pumasok na sa bibig ng kaibigan niya, kaya kahit anong hugot niya rito, hindi niya na ito makuha. Isabay mo pa ang pagiging madulas nito, kaya pahirapan talaga. Dala naman ang kanyang pangamba para sa kanyang kasama, agad siyang lumabas ng kubo para puntahan ang kinaroroonan ng iba pa. Ang kaso lang, pagsilay na pagsilay niya sa labas, may nakita siyang dalawang matandang hukluban na nakatayo sa harapan ng mga kubo nila. Sa lugar kung saan nakaapak ang mga talampakan nito, kitang-kita niya ang pamumula ng lupa at ang pag-usad ng napakaraming linta. Narinig din niya ang mga katagang ibinubulong nito sa hangin na parabang isang uri ng dasal. Ano man ang ginagawa nito, alam ni Cornelio na hindi yun ligtas para sa kanilang lahat. Matapos naman niya itong masilayan, nagmamadali naman siyang bumalik para sa pilitang tulungan ng kanyang kaibigan. Ngunit sa kasamaang palad, hindi niya ito nagawa. Sinubukan na rin niya ang lahat ng paraan pero wala talagang umubra. Maya-maya pa, nang papasuko na siya, dito niya narinig ang isang malakas na hagikgik na halos bingihin ang kaliwa niyang tenga. Dala ng matinding pagkagulat, agad naman siyang napatingin sa direksyong yon. At dito na nga niya nakita ang isang matandang babae na may 3 mata sa muka. Kapansin-pansin din ang pakpak nitong nalalagas na. Wala man itong balahibo, punong-puno naman ito ng mga matang patuloy na lumuluha ng dugo. Matapos naman niyang masilayan ang nilalang na yon, labis-labis ang takot na kanyang naramdaman. Sa puntong ito, inakala ni Cornelio na mamamatay na siya. Yung itsura kasi na matandang yun pinuno, parang wala talagang gagawing maganda. Pagtitigan naman nilang dalawa, bumigat lalo ang kanyang nararamdaman. Halos umikot na rin ang paningin niya sa paligid, buhat sa kung anong salamangkang daladala nito. Nang masipat naman ito ng matanda, dito na ito muling humagikgik habang nagwiwika sa kanya ng, "Sa inyo, ikaw lang ang hindi naligo sa sapa. Bakit hindi ka naligo, iho? Hindi mo ba nagustuhan ng tubig doon?" Wala ho ako sa kondisyon. Tsaka nilalamig ho ko kanina eh. Pasensya na kung hindi ako sumunod sa mga kaibigan ko. Mautal-utal naman niyang sagot dito habang nakaluhod sa tabi ng kababata niya.
Nang marinig naman ito ng matanda, narinig niya lang itong tumawa bago hilahin papalayo ang kaibigan niya. Hindi niya mawari kung ano nangyari pero nasisiguro niya na sa mga sandaling yon, nanganganib na ang buhay nila. Ilang minuto pa ang lumipas, hinila nito ang katawan ng kababata niya papalabas. Wala na siyang nagawa para pigilan ito, kaya naiwan siya sa loob ng kubo na nakatingin lang sa ginagawa ng nilalang. Paglabas naman ito kasama ang kaibigan niya, pasimple siyang sumilip. Pagsilay naman niya sa paligid, dito niya nakita ang anim na kasalukuyang tinipon ng dalawa sa harap lang ng mga tinuluyan nila. Bawat isa wala pa ring malay dahil sa malalaking linta na pilit na pumapasok sa kanilang bunganga. Maya-maya pa, nang matalian na ito ng dalawang matanda, dito na nila ito sinimulang daragin pa ibaba ng bundok. Si Cornelio noon, naiwang mag-isa sa loob ng kubo, pilit na pinag-iisipan ang mga nangyayari. Sa sobrang bilis nito, inakala rin niyang bangungot lang ang lahat. Pero habang tumatagal na nag-iisa siya sa loob ng kubo, mas nakukumbinsi siyang hindi na yun panaginip. Pagkaraan pa ng ilang oras, napahagulgul na lamang siya ng iyak dahil sa doon niya naunawaan ang kanyang kalagayan. Gulong-gulo na noon ang kanyang isip, lalo na't hindi niya alam kung papaano hahanapin ang kanyang mga kaibigan. Pagputok ng bukang liwayway, agad siyang tumakas sa tuktok ng bundok. Di man niya kabisado ang daan pababa, hindi niya na ito ininda dahil ang nasa isip lang niya, makababa na. Mabuti na lang talaga, nadatnan niya si Orlando na papaakyat na rin ng bundok. Nang makasalubong niya ito, parang baliw siya roong nagsisisigaw habang dali-daling lumalapit. Dahil sa kanyang naging akto, agad naman siyang kinumpronta nito hinggil sa mga nangyari. Bakit, Cornelio? Anong nangyari? Takang tanong nito sa kanya. Yung mga kaibigan ko, dinukot sila ng dalawang matanda kagabi. Dagdag pa niya na, kaya hindi siya nakababa noong mismong gabi. Gawa ng natatakot siya na baka nag-aabang lang ito sa paanan. Mariin din niyang inilarawan ang mga anyo nito at kung saan yung dumaan nung bumaba na ito ng bundok. Nang marinig naman ng lalaki ang sinabi niya, hindi agad yun nakapagsalita. Gulat na gulat man ito sa kanyang mga nalaman na kapagtatakang parang hindi na yun na sorpresa. Yun bang parang sanay na ito sa ganoong pangyayari? Maya-maya pa, sa halip di na pag-usapan pa nila ang tungkol dito, nagpa siya itong bumaba na muna. Wala namang nagawa noon si Cornelio kundi ang sumunod, pero sa kaloob-looban niya, nagagalit na siya rito. Ramdam niya kasing parang wala itong pakialam sa mga kaibigan niyang dinukot nung dalawang nilalang. Di nagtagal, nang marating nila ang bahay nito, inabutan muna siya nito ng kape at pinakain ng tinapay. Ngunit dahil sa medyo naghihinala na siya, hindi niya yun pinaunlakan. Basta ang sinabi niya, kakain siya kung mahanap na nila ang anim niyang kasama. Dahil sa kanyang sinabi, napabuntong hininga lang naman itong si Orlando habang nag-iisip ng mga isasagot sa kanya. Kalaunan, dito na ito nagsimulang magsalita hinggil sa kanyang mga nalalaman. Matagal nang kumakalat ang isang alamat dito sa amin tungkol sa mga aswang katulad nung nakita mo. Ayon sa mga matatanda rito, yung mga aswang na yon, dinadala sa kanilang bahay panuluyan ng kanilang mga biktima. At makikita lamang ang bahay nila kapag kabilugan ng buwan. Sinasabi ring nakatirik ito sa likurang parte ng bundok. Ngunit magpahanggang sa ngayon, wala pa raong nakakasaksi o nakakapasok man lang. Hindi na kami naniniwala sa mga ganoong bagay, kaya matagal na namin itong nakalimutan. Pasensya ka na, Cornelio, kung hindi ko ito nasabi sa inyo. Ang gusto ko lang kasing mangyari, masulit niyo ang pananatili niyo rito. Hindi ko inaasahang mauuwi ito sa isang malagim na trahedya.
At nga pala, sigurado akong patay na yung mga kaibigan mo. Hindi na praktikal kung maghahanap pa tayo ng patunay na sila'y buhay pa. Ang mas mainam mong gawin, umuwi ka na at sabihin mo sa kanilang pamilya ang mga nangyari. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, medyo nandilim ang kanyang paningin. Hindi niya kasi sukat akalain na gano'n ang isasagot nito sa kanya. Upang hindi naman sila mag-away, kumuha siya ng kalendaryo para tingnan ang buwan. At sakto, kabilugan ng buwan ng paparating na gabi. Nung masipat niya ito, nagkaroon siya ng pagnanais na puntahan ang sinasabing tahanan ng mga nilalang. Pagkasambit niya nito kay Orlando, agad naman yung umalma, ngunit dahil sa pamimilit niya, wala na rin itong nagawa kundi ang sumama. Pinagbantaan niya kasi ito na kung hindi ito susunod sa nais niyang mangyari, ito ang ituturo niyang salarin sa mga magulang ng kanyang mga kaibigan. Dagdag pa niya na hindi magiging maganda ang mga mangyayari kung uuwi siyang hindi ito kasama. Dahil sa kanyang sinabi, napilitang sumunod ang lalaki. Alam niyang labag sa loob nitong sumama, pero hindi niya na ito pinansin dahil sa mga sandaling yun, ang tanging mahalaga sa kanya ay ang makitang buhay ang 6 niyang kaibigan. Ilang oras pa ang lumipas, wala silang ibang ginawa kundi ang maghanda. Maraming inipong gamit itong si Orlando na parabang napakalayo ng lugar na kanilang pupuntahan. Napansin din niya itong nagpaalam sa mga magulang nito, animoy wala nang kasiguraduhan pa na makauwi sila. Pagtungtong ng hapon, bago sila magligpit ng gamit, nagbigay ito ng karagdagang detalye ukol sa bahay tuluyan na kanilang pupuntahan. Ayon dito na, ang lugar na yon ay pugad ng iba't ibang nilalang na nasa panig ng kaliwa dahil doon madalas ang tagpuan ng mga ito. Nagsisilbi rin yung kainan ng mga aswang at iba pang mga nilalang na kumakain ng karne ng tao. Yon ang rason kung bakit yung mag-asawang nagmamay-ari ng bahay gabi-gabing lumuluwas para maghanap ng kanilang mga biktima. Baka isipin mong sila lang ang naroon. Kung pupunta tayo mamayang gabi, ihanda mo ang sarili mo dahil hindi lang 1 o 2 ang mga aswang na makikita mo roon. Kung mamalas-malasin pa tayo, pwede tayong madamay sa kinahantungan ng mga kaibigan mo. Hindi ko to sinasabi para takutin ka. Ang sa akin lang, gusto kong malaman mo ang gulong ating papasukin. Nakahanda ka bang itaya ang buhay mo para dito, Cornelio? Seryosong tanong nito. Wala rin naman akong pagpipilian, Orlando. Kung uuwi ako nang hindi ko sila kasama, patong-patong na kasong kaharapin ko. Ang mas malala pa, baka bitahin ako dahil sa pagkawala nila. Kung hahatulan ako ng kamatayan ng gobyerno, titiyakin kong isasama kita sa hukay. Kaya kahit ikaw ngayon, wala ring pagpipilian. Ikaw ang nagdala sa amin sa gulong ito. Ngayon tulungan mo kaming makalabas para amanos na tayo. Matapang na sagot niya. Dahil sa kanyang sinabi, napatahimik lang ang lalaki. Hindi man ito nagsasalita pero alam niyang nanggagalaiti na ito sa galit buhat sa kanyang mga sinabi. Gayunpaman, di siya roon basta-bastang natitinag lalo pat alam niya sa kanyang sarili na tama ang mga ginagawa niya. Pagsapit ng 4:00 ng hapon, umalis na nga sila sa pamamahay nito. Mabilis ang kanilang naging pag-usad dahil naghahabol sila ng oras. Ayon kasi kay Orlando, hindi na magiging madali pa ang daan kung maaabutan sila roon ng gabi. Bukod sa dami ng mga nilalang na nakatira sa bundok, may mga mapanlaro rin doong engkanto na nanliligaw sa mga dumaraan. Yon ang kinakailangan nilang iwasan kung hangad nilang makarating ng matiwasay sa kanilang paroroonan. Ilang oras pa ang lumipas, alinsunod sa kanilang plano. Nakarating nga sila sa likurang bahagi ng bundok sa inaasahan nilang oras. Pagdating nila roon,
Wala naman sila ritong napansing kakaiba, kaya habang wala pang nangyayari, naghanap sila ng mapagtataguan. Matagal-tagal din sila noong nagmasid hanggang sa hindi na nila napansin ang oras. Hindi naglaon. Pagtama naman ng liwanag ng buwan sa kalupaan, dito na unti-unting nanlaki ang kanyang mga mata matapos niyang masilayan ang isang malaking bahay na bigla na lamang nagpakita mula sa kawalan. Ayon sa kanya, nasa 3 palapag ang taas nito. Literal na dugyot ang buong paligid ng tahanang yon dahil nagkalat kung saan-saan ang mga damit at iba pang dumi ng tao. May mga nakapahid ding dugo sa dingding, tapos yung amoy doon, hindi kayang sikmurain. Nung malanghap niya nga ito, agad na umusog ang kanyang bituka. Partida, napakalayo pa nila sa bahay na kanilang natagpuan. Napawi lang din ang nararamdaman niya nung pinainom siya ng isang kakaibang tubig nung kasama niya. Matapos nun, inabisuhan siya nitong iwasang gumawa ng kahit na anong ingay kung ayaw niyang mapahamak. Mariin din itong inilahad na sa sandaling matuklasan sila ng mga nilalang dahil sa kanyang kagagawan, hindi ito magdadalawang isip na iwan siya. Nang marinig naman niya ang banta nito, maigi niya itong tinandaan. Alam niya kasi na doon nakasalalay ang buhay niya, lalo na yung buhay ng kanyang mga kasama. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang bumukas ang entradang pinto ng mansyon kung saan dito nila nakita ang 2 matandang dumukot sa kanyang mga kasama. Yan ang mga demonyo nagmamay-ari ng bahay na yan. Ang paglabas nila ang hudyat ng pagdating ng kanilang mga parokyano. Maya-maya, kukunin na rin ng mga yan ang mga pangunahing pagkain para sa gabing ito. Pagmasdan mo ng maigi, baka nandyan ang mga kaibigan mo. Nang marinig naman niya ang sinabi ni Orlando, tumangulang naman siya. Maya-maya pa, dito na nga nila nasilayan ang paglapag ng halos hindi mabilang na mga nilalang. Sa sobrang dami ng mga ito, kinakailangan pa nitong pumila para lamang makapasok sa mansyon. Ayon pa sa kanya na, lahat ng mga pumunta roon, mga taong may kakayahang magpalit anyo. Basta, lahat ng mga pumunta kumakain ng karne ng tao. At dahil sa presensya ng mga ito, binalot ng napakabigat na enerhiya ang buong paligid. Kahit nasa malayo silang dalawa, hindi nila maipagkakaila ang tindi ng nararamdaman nilang presensya. Ngunit sa kabila ng ganoong pangyayari, pinilit pa rin nilang magmasid upang malaman kung naroon ba ang kanilang hinahanap. Pagpasok naman ng mga nilalang na nakapila, narinig nila ang mag-asawang matanda na nagbigay ng utos sa 2 kapre na nagbabantay sa labas. Pagkarinig naman ito sa sinabi ng 2, agad naman yung naglakad patungo sa likurang bahagi ng bahay. Maya-maya pa, bumalik ito bit-bit ang 10 kataong nakatali sa mga kawayan. Sigaw ng sigaw ang mga taong yon pero kahit anong gawin nila, wala roong may lakas ng loob upang sila'y tulungan. Pagsilay naman niya rito, hindi niya doon nakita ang kanyang mga kaibigan. Akala niya tapos na yung pagdaan ng mga kakatayin, pero ang hindi niya alam, nasa humigit 40 katao pala ang papatayin ng mga ito para mapuna ng kanilang pagsasaya sa pagsapit ng kabilugan ng buwan. Sa 3 beses na pabalik-balik ng mga kapre, hindi niya nakita ang mga kaibigan niya. Pagkabanggit naman niya rito sa kanyang kasama, inabisuhan niya itong maaaring nasa loob ito ng kulungan na pinagkukuhanan ng mga kapre. Dagdag pa niya na kinakailangan nila itong puntahan para makasiguro siya. Nag-aalangan man si Orlando na sumunod sa kanyang nais, wala na rin itong nagawa matapos siya nitong masilayan na umusad na papalapit ng mansyon. Pagtahak naman niya ng daan, dali-dali siya nitong nilapitan sabay pabulong na nagwiwika ng, "Nababaliw ka na ba? Heto, ilagay mo sa bunganga mo. At kahit na anong mangyari,
Huwag na huwag mong iluluwa hanggat narito pa tayo. Bilisan mo lang. Wala tayong sapat na oras para manatili rito ng matagal na panahon. Dahil sa oras na lumabas ang dalawang matandang yon at nandito pa tayo, paniguradong mararamdaman nila ang ating presensya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, nagpatuloy lang naman siya sa pag-usad. Maya-maya pa, pagdating nila sa gilid ng bahay, agad nilang hinanap ang kulungang pinagkukuhanan ng mga kapre. Hindi naman sila roon nahirapan, lalo pat ilang metro ang layo mula sa likod ng bahay, nakita nila ito. Napakadilim ng lugar na yon, kaya kinakailangan pa nilang maghintay na maalis ang mga ulap na mayat-mayang tumatakip sa buwan. Ayon sa kanya pinuno, na sa loob ng kulungan, nakita niya kung gaano kasalimuot ang kalagayan ng mga biktima. Lahat ng tao roon may mga lintas sa bunganga nila, kaya hindi na ito nakakapalagpa. Bagaman hindi siya sigurado sa mga nangyayari, naniniwala siyang parte ito ng abilidad ng dalawang matanda para mapanatili sa loob ng kulungan ang mga biktima nila. Dagdag pa niya na, sa pinakadulong parte nito, nakita niya ang kanyang mga kaibigan na nakatali habang pinagpipistahan ng mga linta. Gustong-gusto man niya itong pasukin pero hindi niya na ito ginawa pa. Katiting na ingay lang kasi, paniguradong matutunugan sila ng mga kapre. Masakit man para sa kanya na iwan ng mga ito, wala siyang magawa. Dagdag pa niya na, sa kanilang paglalakad papalayo, nakita niya ang mga kaguluhang nangyayari sa loob ng bahay. Ayon kay Cornelio, lahat ng mga taong ipinasok ng mga ito, kinakain nila ng buhay. Literal na buhay pa na binabalatan at kinukuhanan ng mga laman loob at kalamnan. Dahil sa kanyang mga nasilayan, umalis siya sa lugar na yon nang walang kahit ni isang kasama. Pagbalik niya sa Maynila, agad siyang tumakas papunta sa probinsya ng mga magulang niya. Mula noon, hindi na siya umalis. Ngayong pang kasalukuyan, kahit matanda na itong si Cornelio, sadyang hindi niya pa rin makalimutan ang mga nakita niya sa bahay na nagpapakita tuwing kabilugan ng buwan.